Hi mga ka-friendship! Good morning! Welcome in Grand Slani TV. Today mga ka-friendship today's my vlog is about Kamyas. So this is a self-encourage or challenge. I will make this because nowadays mga ka-friendship, you know na sakitin tayo ngayon dahil sa new and many viruses around the world. So let's try the simple activity or simple conversation with you mga ka-friendship. So samahan niyo ako mga ka-friendship. Mag-harvest ako ng kamyas kasi kakain ako mga ka-friendship dahil masakit yung lalamunan ko at saka lack of vitamin C ako mga ka-friendship. So tara mga ka-friendship, samahan niyo ako. Nguha tayo ng kamyas. Okay mga ka-friendship, tingnan niyo ang taba-taba ng mga kamyas. Mangunguha tayo mga ka-friendship so that para makakain ako nito mga ka-friendship. Ito lang, mababa na siya mga ka-friendship. Tingnan niyo hitik na hitik yung bunga ng kamyas. Kakain ako kung ilan yung mauubos ko mga ka-friendship. Challenge ko yung self ko kung ilan yung mauubos ko. Kasi it's rich also a vitamin C, kamyas, native kamyas. So ito. Kung sa bakuran yung mga ka-friendship, may mga kamyas kayo dyan. Okay mga ka-friendship, let's start na. Maghuhugasan ko muna ito mga ka-friendship yung nakuha kong kamyas. Kasi para siya matanggal yung mga insect. Hugas-hugas muna mga ka-friendship. Hugas. Masarap ito mga ka-friendship lalo na pag may ubo ka. Tapos ngayon alam niyo naman mga ka-friendship dahil halos ng mga tao, lahat ng mga tao na sinisipon, inuubo. Tapos alam niyo ba mga ka-friendship, sa butika ngayon mga ka-friendship, wala nang mga gamot mga ka-friendship, lalo na mga paracetamol, tsaka yung sa ubo. So, tapos na natin hugasan mga ka-friendship. So, I will start to eat. Okay. Yummy, yummy, yummy. Ito, mali ito ka-friendship. Isang ko lang to. Tanggal yung ng lalamunan ko mga ka-friendship, sakit at kate. Namin siya sa lalamunan mga ka-friendship, maasim siya. Alam naman natin lahat na ang iba o kamyas maasim talaga to. Masarap to mga ka-friendship sa isda, pang-asim, sinigang na baboy. Alam niyo ba mga ka-friendship, yung kamyas ay nagpapalakas ng ating resistensya, ng ating immune system. Marami din tong benepisyo sa katawan. Nagpapagaling ito ng sipon, tsaka ubo. Tsaka syempre mga ka-friendship, it's natural. Kung kayo'y inuubo o makati yung lalamunan nyo, hindi mo na kailangan na bumili agad ng gamot mga ka-friendship. So ito, kain lang muna ng kamyas. Juicy. Sarap-sarap. Ilan naman nakain ko. Uubusin ko ito mga ka-friendship, itong sa plato na hinugasan ko. Kasi dito
Mga ka-friendship, punta kayo dito sa amin, dito sa Barangay Alihis, Bacolod City, mga ka-friendship. Kung wala kayong kamyas, mga ka-friendship, ito yung offer ko, oh. Ito lang, mga ka-friendship. Dito lang sa amin yung mga ka-friendship. Mga ka-friendship, may sili pa siya, oh. Pang dagdag lasa. Dalawa na lang, mga ka-friendship. Ubusin ko lang yan. Asim-asim yung mga ka-friendship, bro. Kailangan ng katawan natin ito, mga ka-friendship. Ka-friendship, last na. So, mga ka-friendship, ubos ko na. Satisfied, mga ka-friendship. So, thank you for watching, mga ka-friendship. And don't forget to like and subscribe. Bye! God bless!